Mistulang roadside inspection at checkpoint lang ito ng mga tauhan ng Land Transportation Office sa bahagi ng Barangay Abella, Naga City. Ngunit maliban sa pagsita at paninikit sa mga motoristang may violation sa batas trapiko, isinabay na rin ng ahensya ang pamamahagi ng mga plaka ng motorista bilang bahagi ng bagong sistema upang mapabilis ang proseso. Ang ilang motorista aminadong kinabahan matapos parahin ng mga tauhan ng LTO. Opo, sir. Paano pakaramdam mo pinaka Medyo kabado, sir. Bakit? Kala ko may violation. So, ngayon, ano yung explain sa'yo ng LTO? Magpapalit daw po ng plaka. So, medyo may plan mo. Meron na po. So, anong nakuha mo na? Opo. Okay. So, ano masasabi mo sa LTO dahil hindi mo na kailangan pumunta doon sa Opo. district office, nandito na. So, maganda, sir, ang nila. Kasi hindi na pupunta doon sa LTO. Ayon kay LTO Naga District Office Chief Grace Rojas, layunin nilang mabawasan ang pila sa kanilang opisina at mapadali ang transaksyon maging pamamahagi ng mga unclaimed plates mula 2017 pababa. Sa pamamagitan nito, hindi na kailangan maghintay pa ng mga motorista ng matagal. Umabot na sa mahigit 3,000 na plaka ang dumating sa opisina ng LTO Naga at pangalawang batch na umano ang dumating ng mga plaka na kanilang pinamamahagi sa mga motorista. Actually, kahapon, nag-request na kami ng plaka sa Pamplona and naka-receive po kaming around 3,000 plates. Medyo po kaya naubusan na kami. Yung first release sa amin na 2,000 na-release na yung lahat. As of yesterday, meron na kaming na-release 2,500 plates. Simula nung nag-start kaming mag-release ng plaka. Target naman ng ahensya na maipamahagi ang mga unclaimed plates hanggang sa buwan ng Oktubre. Pinaalalahanan rin ito ang mga motorista na mahigpit na nilang ipapatupad ang no plate no travel policy oras na wala ng backlog sa mga plaka. Pag na-distribute na yan, pwedeng mag-apprehend na kami, hintay lang kami ng order to apprehend yung walang mga plaka. Kaya tinatawagan ko po lahat ng mga motorcycle na may temporary plate pa lang, mag-proceed sa LTO or kung saan kaming barangay nandun para ma-claim yung plaka nila. Just bring your ORCR, yung lahat na 2017 and below na mga model. Eli Balbin, CSN.